Mga kopod. Oh, hindi ako nakita. Yan. Madilim. Yan. Okay. Natapos na din yung paglalaban ni Mrs. Sabi niya sa akin ay pwede ko na daw pinturahan yung bakal na ginawa kong support. Ito. Tignan sandali. Yan. Matatag. Naubos na yung labahan. Umpisa kahapon hanggang ngayon. Oh, hindi man lang gumagalaw. Oh. Matatag. Okay. So, umpisahan ko na yung pintura. At ipahiga ko muna ulit to. Saka linisan. At saka pinturahan ko. Yung yung bakal na yun, ang pipinturahan ko kasi iba kasi ang pintura ng nito. Yung factory, baka masira eh. Magagalit sa akin si Mrs. Pagka yung yung kalawang na dyan sa baba. At ibalik ko na rin yung screen niya dahil yung daga daw pumapasok sa loob. Binabahayan daw. Tapos takip dito sa may belt. Kailangan malagyan ng tape. Okay? Yan. Pahiga ko na. At ito nga, kukuskusin ko muna ito banda nito. Ano yan eh. Hindi na kumakapit yung pintura ng gusto namin kasi palagi nababasa siguro ito. Kaya ganyan yan oh. Pinakalawang siya. Di ba dalawang tuwalya niyan? Oh! May laman ko pala. Ganda sana kung may brush. Steel brush. Matanggal yung mga steel brush ba? Ganda yan. Itong winilding ko kahapon eh. Yan. Dapat dito nilagyan ko ng screw. Yan. Tapos dito sa labas na lahat. Iba yan. Ito kasi yung pinakano niya. Ito naman, nakadikit naman dyan. Naka-spot dyan. Yan ang mga DIY. Yes.
Itong pintura na nabili ko. Fluorescent. Kumikintab. Spray paint. Acrylic lacquer. Kumikintab. Iwan ko kung itong pintura, parang duda ako sa pintura nito eh. Parang reflector to eh. Fluorescent eh. Pao? Itong pintura na nabili mo, parang pang reflector to eh. Pang reflectorize. Ano, fluorescent to. Pang reflector to. Hindi, makaroon dun o. Hilak. Kasi pansikan Spray mo na. Wala pa. Hindi pa. Kaya nga. pansikan yung kaliralitan. Yakon. Karano. Alright. Dapat lang. Ha? Ha? Hello, Ben. Hindi na. Hanap pa tayo. Pangbakal da? Kasi, ano mo na? Mas to. Mas para Doon pa. ha? Doon. Nakaon. Ano? Kaon yan? Ano, naka 25 minutes na nga eh. Yung pintura, maamoy ko. Up. Thank you.
Namil manda. Nagatupat man doon. Ito. Yan mga kaop. Yan. Diba? Okay na siya. Parang bago na. Yan. Ito nga pala. Ito, lalagyan ko ng silikon ito. Wow! Pasukan ko yan sa loob. Yan. Para hindi pumasok yung tubig dyan pagka umawas man. Minsan kasi ano yan eh. Yan o, ito. Pagka bukas kasi ito tumutulo dito. Eh, ang orange siguro dyan sa loob. Ano na, sira. Kaya mas magandang palitan ko ito ng bago. Pero yan na lang muna yan. Patutuyuin ko ng konti. Tsaka tatungan ko ulit para kumapal. Maganda. Tumagal ng konti. Yung technique mga kaupod, pag ganitong spray nito, huwag mong itigil ang pag-spray kasi luluha yan eh. Di totoo yan. Mura lang yan. Ito lang. 6 inches ang distansya. Para maganda, pino. Hindi siya luluha. Kapag tumigil na si luluha yan, pangit. Yan o. Ito mo, pino-pino. Pino siya. Galing pa. Kuha ko ng silikon para matakpan niya.
fluorescent kasi ito. Kaya hindi maganda yung picture niya. Dito ang picture na kailangan. Fluorescent. Para hindi daw bahayan ng daga. Dapat may talian, makakarap ako. Alambre. Nausay pa. Siyempre, kung tali. Nausay ka magalit pa. Yung pangit yung pintura na ano, Oo na, oo. fluorescent. Pang reflectoration mo eh. Hindi yan ano. Dito. Ito mo nabibiyag-biyag ko. Ano ito lang mga fluorescent. Pang reflectorize. Marami kasi yan sa Ayan po, Bato. may alambre. Malambot siguro. nakabaon semento eh.
pumasok ang dagat dito, sigurado hindi makalabas yan. Nagas yan. Yan. Ha? Nalagyan ko na ng screen. Oh. Alright. Wow! Tayo yan. Lalagay na natin yung ano. Ganito. Pagkatay. Kaya, nilagay ko na yung takip. Masin mo na. Right. Pao. Kumanaw.
Taas mo nga dyan. Ipilang ko dito. Ano, clock ka pa? Pangit na yung pinili mo. Pang reflector yan. Taas mo na. Okay. Ilay mo dyan. Yung kunin mo ngayon. Kakaan? Plastic na yan. Ah, hindi ako. Huwag yan, hindi wala yan. Ano. Ah, sige. Gusto ko itong ano, tanggalin. Yan. Alam mo yung gripo dito? Yung gripo niya yung main. Tanan, sa tanan. Oo. Para tanggalin ko ito para ma-repair. Kasi ano eh, tumutulo yan. Ano yan? Ito na ito. I-off. I-off mo para matanggal ito. Sige, up mo. Dali. Oh, patay na. Basket na sira na. Alright. Basket.
Okay. Hanggang dito na lamang ang video nito. Napakalaking konsumo ng oras sa pagpintura. Grabe. Nawisan ako. Okay. Bye-bye. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Yung mga organic viewer, yung mga silent viewer, shoutout sa inyong lahat dyan. Yung mga Tatiana Factory, yung mga kaupod natin dyan. At saka yung mga tem . Batch 6, Batch 7, lahat ng batch ng tem . Mega love shoutout. Okay, bye.